What's up guys? Eto na naman po ang inyong kusinera. Kung bago ka lang sa channel ko, welcome sa iyo. At kung suki ka naman sa panonood, salamat ng marami at may shoutout ka basta mag-comment ka lang sa video na ito. Isa ka din ba sa nagkikrave ng Milktea at gusto itong gawing negosyo? Sabayan niyo akong gumawa ng Sago Pearls. Bago ang lahat, don't forget to push that notification bell para lagi kang notified sa mga bago kong uploads. Para sa paggawa ng Sago Pearls, pakuluan ng 1 litro ng tubig. At ilagay ang uncooked Sago Pearls sa tubig. At haluin ito paminsan-minsan. Make sure lang natin na naka-low heat ito at hayaang kumulo for about 45 minutes. Yes, usually 30 minutes lang talaga, pero mas maganda yung 45 minutes para chewy siya at malambot. Eventually, an eternity later. Para malaman mo kung malambot or okay na ang Sago Pearls, tusukin mo ito ng tinidor, kagaya nito. Palamigin mo ng kaunti, saka ito i-drain at hugasan. Later. Para naman sa brown syrup, tunawin ang brown sugar sa 1 cup of water. Pakuluan ito at ibuhos ang Sago Pearls sa syrup. Lutuin ito up to 3 minutes para tumamis yung Sago Pearls. Mas matamis pa kaysa sa jowa mo. Syempre, joke lang yun. Kung tinatamad ka naman at gusto mo ng mabilisan, madali akong kausap. Sinabay ko na rin ang pagbili ng caramelized sugar na nakabote. Magandang alternative nito para sa brown sugar syrup na ginawa natin kanina. A few moments later. Nabili ko ang Tapioca Pearls or Sago Pearls sa Shopee. Ang brand na ginamit ko ay inJoy. Ito ang kanilang store. Kumpleto ang mga sangkap nila para sa paggawa ng ating DIY milk tea. Nasa description box ang ating Shopee link para ma-avail nyo ang Tapioca Pearls. Isealed mabuti ang natirang Tapioca Pearls sa lagayan. Ilagay ito sa room temperature. Huwag mo ilalagay sa ref kasi posible itong mag-moist. Affordable na, madali pang i-prepare at tiyak na magpapalasan ng milk tea natin. Easy pa pang negosyo. Shout out para sa mga nag-comment sa aking previous vlog na Syempre Tuna SPECIAL SISIG. Mega shout out para kay Felix Magayano. Bago matapos ang video na to, kaya naman, sana may natutunan kayo. At please, subscribe to my channel, ring the bell button, and like this video kung nagustuhan nyo. Kaya naman!